na-shoot ko to sa gitna, magkakajowa ko this year. Ang probinsyana! Hala! Alam mo yung pag narinig mo yung tunog ng baril, iba talaga yung dating niya kahit nakaganito na. So, Tsaka may amoy. Oo. Amoy New Year. Hi everyone! So we're now currently at a shooting range in QC. And ayun, I am with a very, very special guest, Ate Jillian Vicente. Thank you so much for coming. thank you for Guys, inviting alam me. niyo, galing pa siya sa haircut. And she had a lot of errands to run today. And she's a very, very busy person. Pero, Wow. diba? She still managed to make time for us. Siyempre, Oo. anything for you. Wow! Ginusto ko siya i-invite kasi nasabi niya sa akin noon na takot daw siya sa barel. Yep. Pero ako, deep inside my heart, isip ko, feeling ko para sa kanya to. I feel like there's something in her na feeling ko may pagkapulis ka kasi na jeans eh. Parang feeling ko ma-overcome niya to. Ganun In a naman snap ang of a friends, finger. di ba? Yeah, Nagtutulungan oo. talaga. Yeah, it's a nice bond. Totoo. So, ayan. Mga, parang we're trying new things together, oo, di ba? oo. Are you excited? Of course! Let's go na? Pero kinakabahan din ako. Pero let's go, let's go, na! let's go! Okay, let's go, let's go! Come on! Okay, so ngayon, ang instructor ko ay si Sir Melvin. So tuturuan niya ako kung paano mag-handle ng gun, tsaka kung paano mag-shoot, di ba kuya? Okay, yes ma'am. Sige. Kita natin, walang bala siya, di ba? Okay. O halimbawa natin, may bala siya. Okay. Double pick natin yung chamber. Okay. Kung may nakalaman pa na bala dito, Okay. So, huwag kang mahawak ng baril, yung right hand mo dapat lagi mas maigpit. Ito yung supporting hand. Kasi ito yung magkocontrol sa recoil. Okay. Dapat lagi siyang pantay. Okay. Ka na, baba mo lang, Okay. then continue firing. Okay po. Pantay sa X. Pag ready, hold sa trigger. And then, squeeze. Okay. So ganyan, ganyan Yes, ka ma'am. pantay. Nakagitna sa tent. Okay. Higher, higher. Yan, then slowly. Pull mo yung trigger slowly lang. Okay, Iba yun, ganun. no bullet pa. Okay. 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 Focus mo na side. Firing! Lock. Firing. Go! Go. Go. One more. Okay, firing. Pag na-shoot ko to sa gitna, magkakajowa ko this year. Oh my God! Ang galing ko! Focus mo na sa side. Okay. Oh, nasa gitna na. Nasa gitna! Oh, di ba? Ang probinsyana! Hala! Ang Sit. Tapos lagi mas maigpit to. Nice shot, ha? galing! First shot ever! Hold sa trigger. Nice shot. Bull. Bianca, ikaw to! Second shot! Solid! Oh my God! Oh! Bakit yung last shot? Okay, so far, medyo nabibigay yung kanang tenga ko kasi kanina, nakaganon siya. Itong cover ear, so kaganon siya, nakalimutan ko siya i-clip. Yung first shot ko was the one on the out, pinaka-outer, and then paloob siya. Second one is the second to the first, and then, ayan yung sa blank, yan yung third ko. So, gusto ko yung pinaka-gitna, kukunin ko lang mamaya. Nakakakaba siya sobra. As in, lalo na kapag hawak mo na yung baril, tapos alam mo na may bala. Nakakanginig siya, promise. Pero kapag nabaril mo na siya, sobrang solid. Tapos, first shot, malapit dun sa bullseye. Second shot, bullseye. Tapos yung third ko, medyo kinabahan na talaga ako. So, medyo malayo siya. Pero, very good experience. Pero nanginginig pa din talaga ako. Kasi nga, takot ako sa baril, di ba? Pero, I think, ma-overcome ko na yung fear ko sa baril. Saan po ito, Mama? Talaga? I
think nag-double siya, Jared. Last 4. Bawi ka naman. Nakakadalawang bullseye na ako eh. Sorry ah! Wag! So, hindi ako magkaka-action Ito lang movie. pakita niyo. Na talo ako this round, I think. Wala, natalo ako all rounds. How's your experience? Ako, sobrang nag-enjoy ako. Pero hanggang ngayon, nanginginig pa din ako. Oo. Pero ang galing mo, naka-bullseye siya guys on her second shot. Grabe, ang takot pa siya sa baril sa lagay na yan. So, I think Medyo competitive din kasi competitive ako. ka rin. At saka, okay siya. Parang nakakataas siya ng adrenaline. Ang sarap niya sa adrenaline. Hindi lang halata. Huwag na natin. Kung makapagsabi ng adrenaline, kala mong galing-galing. Pero it's nice. I get why other people like this and choose this as their sport or their hobby. Masarap siya sa feeling. Parang kang nakakapaglabas ng sama ng loob. Like parang maraming, hindi sama ng loob, parang weight off your shoulders. Yeah. Diba? Kasi bago mo siya i-shoot, parang may bigat feeling. Tapos pag pinakawalan mo, ang sarap, diba? Wow! Gets mo? Gets. Yeah. Ganda nun. Oo. Pero uulitin mo pa tong activity na to. Oo, of course. Practice muna ako. Ka magpa-practice kundi dito. Ako rin, tingin ko ulitin ko siya kahit medyo takot pa rin ako. Nanginginig pa rin ako ngayon. Kasi, alam mo yung pag narinig mo yung tunog ng baril, iba talaga yung dating niya kahit Oo. nakaganito na. So, Tsaka may amoy. Oo. Amoy New Year. Diba? pero alam mo, kapag kayo guys, kapag magta-try kayo mag-shooting range, kailangan makinig talaga kayo na maayos sa mga nagtuturo sa inyo. Oo. Anong pinaka-gusto mo na nangyari ngayong ano? Siguro ako, yung nahit ko siya malapit doon. Pero, and then the rest, ang layo niya na. Pero, nag-enjoy ako sa parang naging bonding moment na rin natin. Actually. Diba? It's a really good friendship. Yeah. Bonding. If you guys should try it with the people na you really want to stay in your life forever. Wow! So, ganun ako sa'yo! Ano ba forever tong friendship natin? Ano ka ba? Diba? Okay, since ako yung natalo, ako yung magpa-prank call. Naisip kong i-prank call si Bes. Kaya mo? Sige, go! Maybe, kunyari, may emergency. Na-emergency ako or something. Basta may nangyari sa akin. Sabihin mo sa kanya. Tapos, sabihin mo, nag-message ako sa'yo na may emergency. Tapos bigla ko hindi Okay, nag-reply. tawagan natin siya. Sana sumagot. Sagot yan. Sana sumagot. Hello, Bianx. Hello, kuya. Kuya, si Ate Jillian ba tumawag sa'yo? Hindi. Bakit? Oh my, hindi kasi kanina tumawag siya sa akin, tapos parang nagda-drive kasi siya, tapos parang nabangga siya, as in malaking bangga. Nabangga? Nabangga as in, tapos sa may QC banda, sa may intersection, tapos natawagan ko siya, ngayon pupunta na ako sa kanya ngayon. Nakontak ka Okay. ba niya? Hindi. Saan? Hindi ko alam, basta sabi niya lang sa may QC, tapos hindi na siya sumasagot ngayon. Seryoso? Oo. As in, Wait lang, hindi, tawagan. nung tumawagan siya, nandito ako sa bahay, paalis na ako, nung humihingi siya ng tulong, but hindi ko alam kung nasan siya, kaya nagpapanik ako. Saan sa QC? Hindi ko alam. Saan sa QC puntahan namin? Sinong namin? Punta ako dun. Asan ka ba ngayon? Dito sa Manila. Asan ba siya? Wait lang, tawagan ko. Kuya, kaya Sorry! kasi nag-vlog si Bianca tapos natalo siya. So, sorry. Nag-alala ka ba? Tawagan ko na si Kuya Matt. Love you, tol! Sorry! anong masasabi mo doon? O, diba, ready yung tatlong itlog na pumunta sa kanya. Solid, Love you, solid. tol! Love Kaya, you! Bes, if you're watching this, thank you for participating.